Walang ulan. Pangulam. Baka. Kami baka tuyo, ulam namin. May chance na pwede balik, pwede tikitan. Ganun lang siya. Minsan talaga pag matigas ang ulo mo, wala. Hindi na balik. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Mga kawaray, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, mga kawaray, good morning sa lahat ng ating mga viewers sa Sword Community, Team Kasangga, Team Kasangga, Ma'am May and Eric Corpus, and Team Mayor, Sir Ido G, and Sword Community at Sword Family at sa Planet Sword, Nanay Mopan at Kuya Emet. Shoutout po sa inyo lahat dyan. And tinda tayo kahit umulan mga koray para sa meron tayo panggastos. Thank you mga koray. Salamat po sa lahat ng sumusuporta at sa ating mga viewers dito sa at sa Team Kabunuto. Ma'am Step at Idol Kanuto, thank you so much. At Kuya Dang, lovely, shout out. Koray, yung mga talaga mga ano natin. At Team Gunggong, shout out. Idol Jeff, Idol Ma'am Mary Ann, thank you so much. Balat tayo mga koray habang umulan. Balat lang para sa excuse me, gabo tayo. Morning, linggo ngayon mga koray. Ang oras for today's time check is 4:55. 4:57 pala. Let's go. Ano tayo? Tinda. Mahirap tayong paninda ngayon mga koray ay bali kalahating sakong lilaw at isang sakong puti. Balusbus. Kape. Wala pa tayong benta, wala pa tayong pinaman ng mga quarry. Okay, kararating lang natin. Lord, ikaw nang bahala Lord. Bigyan mo ako ng blessing para mapaubos ito ng aking paninda. Lahat sa ako mais.
Salamat pala kay Sir Jimmy Vera sa pakulay kagabi. At salamat din po pala sa mga taong pumapasok sa aking live. Sa aking mga kaibigan dyan sa Team Boom. Sangkay B-Boy, Sangkay Matthew, Sangkay Grace, Ma'am Preselda, Sangkay Will, Sangkay Glory, Tabus, Kuya Sunny, Kuya Elmer, Kuya Tatay Rubin, Sangkay Zero, Jomar Sarate. Grabe si Jomar Sarate, napaka-support sa atin yan. Sir Chito, Ma'am Danmar Abelera, shout out. Ma'am Yuli, Ma'am Lilibit Samonte, Gladys, YNC, shout out. Alright, grabe mga yan, solid yan. At sa akin, Seward Farm, Seward, sa Seward Community, Family Seward, thank you so much. Tita Aw, Tolwerdu, Sangkay Lenma, Adel Maruco, Sunam Bukana, RG, El June, shout out. Maganda na napasok sa atin. Maria Mix Vlog, Sai, road Sai. Mga koray, una nitong isang sako ay 800. Pag kasama pa masahe, papatag din po yan ng mga 900. Kasama pa masahe. May gastos. Ulan mo. Malakas ang ulan mga koray. Yan na lang. Ayun na lang po. Buenos días, amigos. Buenas. Ano
Uy, pili na, 50 lang. Mais. Mais, 50 lang. Nay, 50 lang, nay. Sira ko ito mga kuray. Las 50. Guys, bilang 50. Dali lang yan, ma'am. Kwenta natin 50. Sandal ka pa. Sandal ka pa. Wah. Diyan na yung huli mga rice. Andiyan na raw. Gusto nila manghuli yan. Kwenta tumpok. Ito lang. Wala nung lang sa task force. Basta pag sinabing huli-huli. Yan ang gusto mga yan. Hihintay lang ng nila. Mataas na katungkulan. Pag sinabi huli na, huli. Kwenta lang, Nay. Kwenta lang po. Saan? Saan po dyan? Yan! Pare-parehas na nga. Oh, di ba nabihan ka agad? Buenos días, amigos. Nasaan na tita ba? Nasa ano pa rin po. Yan! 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 Ta? Dalawa? Una lang kuya. Ha? Una lang. Ay ano kasi yan eh. Parang kuyos. Lang. Huwag lang. No problem. Panalo lang sa baka. Oh, sarap ang ulam.
Baka. Kami baka tuyo, ulam namin. Sarap din yun, lalo na ngayon. Ay, hindi maganda. Ma'am, 50 lang. Task force man. Tama ako dun. Excuse me! Excuse me! Hey! Kita! Walang ibabayad sa'yo. Kwenta lang, 50 mais. Lakad-lakad tayo mga koray kasi nabakaan dyan ang task force. Bro. Dyan ang task force, disiplina. Sikip man. Benta tayo. Task force. Task force, task force. Nagawa mo pare? Nagawa mo? Binalik naman? Binalik? Binalik? Mabuti naman. Buti naman binalik pala mga koray yung ano. Yung paninda ni ano. Ni Darwin ba yun? Dar. Yung pangalan nun, nakalimutan ng pangalan. Yun! Hey! Excuse me guys! Madam, pati lang madam. Side po sa exam. Excuse me! Hello! Hi! Excuse me! Hello! Hi! Dami ng tao ah. Tagal naman. Nagbibilang pa ng kayamanan eh. Ah? Eh, yaman ba yan? Yaman ba tayo dyan? Asan na yung task force? Wala na? Ma'am, 50 lang ma'am. Tubok. Side po sa mga sugat, pasok, kati-kati sa balat. Skin allergy, sa bisa pamahan ko lang. Sa exam, legally, sa bisa po sa sugat, pasok, kati-kati sa balat. Skin allergy, sa bisa pamahan. Sa exam, Yan ma'am. Kabisa madam sa mga sugat, pasok, kati-kati sa balat. Saan po? Kwenta lang, 50. Po, salamat po, ingat. Oo, basta eh, basta binayad din sa akin. Lang kasi kanina eh. So, ano sa puti? Ganun din? Oo, 50 lang din po. Dagdagan natin. Oh, 40 sa'yo. 40.
Ah, ayaw. Po. Ba't yun? Lima yung iba? Ito malalaki kasi to, may maliit dalawa yun. Crossing. Salamat po, ingat. Saan po? Bisa madam sa mga sugat, pasok, kati-kati sa balat. Sa mga skin allergies, skin disease, sa bisa pamahit. Kwenta lang, 50. Sa ilagalot po, sa extent. Kwenta lang, 50. Kwenta lang, 50, 50. 50 lang. Andyan sila, Jo. Na yan. Ay, sorry. Ay, nako. Andyan sila, oh, task force. Kwenta lang, sir. 5 piraso. Ayan, dyan sila. Buti na lang, nakakyat tayo. Yung ano mo, baka mo. Buti na, di na ako pumunta ron. Oo, kung pumunta ako ron, dali tayo. Walay. Walang tinapay. Koray, dito sila. Huli yung isda. Kwenta lang.
What's up? Kaya mga kawaray. Buti na lang naisampa ko yung kariton natin mga kawaray. Nandyan yung ating mga kaibigang task force. Buti na lang naisampa ko, hindi ako. Kasi dumaan sila dyan, oh. Parang pinagitnaan nila tong area ng Dumalay. At dyan, dumaan din yan sila dyan. Buti na lang naisampa ko yung kariton ko. Kung hindi, yari talaga. Kawawa. Huli talaga to. Hindi may balik tong kariton natin mga kawaray kung hindi ko naisampa. Thank you Lord. At kahit pa paano, iligtas pa rin tayo. Mamaya magbibilao muna tayo kasi baka bumalik mga yan. Sabi ko sa'yo, kaya mga pakalinis mga kawaray. Pakita ko sa'yo. Harap ko lang sa inyo guys ha. Diba? Walang kaisda-isda sa labas. Puro nasa loob yan sila. Walang kaisda-isda. Wala rin ka ano kariton-kariton. Buti kay ate, ano lang, may takip. Di halatang nagtitinda. Lipat ka muna. Linis mo ng ano. Nahuli yung ano ni Imo kay Joyce yung o kay Junjun. Binabalik naman nila mga kawaray pag na basta mag-iusap pa lang na maayos, binabalik nila. Kasi yung kay Daryl ba yun, binabalik yung rambutan yung isang karton binabalik. Ang problema lang pag nakipagtigasan ka talaga, may chance na pwede balik, pwede tikitan. Ganun lang siya. Minsan talaga pag matigas ang ulo mo, wala, hindi na ibalik. Okay ma'am. Sige na, kwenta lang yan. 50 ang tumpok. Okay, yun natumpok na yan. Pwede. Kuhanan mo nga ako, kuya.
content ng mga kore pag umuulan. Sige lang. Kwenta. Kwenta lang ma'am. Bossing, kwenta lang yan. Kwenta lang nga, 50. Palingon-lingon tayo mga koray, para tayo kasi biglang sumunod yung task force. Lang lang yan ma'am. Bumalik mga koray yung task lang ulit mga karay. Naayos pa ako ng aking paninda. Lang pumasok ang task force. No? Alay mo na. Basang-basa na.